for that. Si Joel po ay nagsalita tungkol sa prophetic army, ang aklat ng Joel, that's going to raise up sa mga huling araw na ito. At magkakaroon ng harvest o ano ba yung harvest? Pag-aani na dadating. At ang pag-aani ito ay dalawang hakbang. Una, yung first. Pangalawa, ay yun yung pinaka-greatest harvest. Ito yung end-time harvest. Dun sa first na harvest, God is about to pour out His Spirit in many parts of the world. Iba-ibang part ng world, but particularly here in the Philippines. The glory of the Lord shall be seen. Ang kanyang kalwalhatian, manifestasyon niya, yung mga naniniwala lang, hindi na ito paniniwala lang sapagkat ito pasal sa ating mga mata, it shall be seen upon our land. The reason is, ba't makikita, God is harvesting, inaani tayong mga Pilipino upang ihanda tayo maging taga-ani sa pinakadakilang anihan. And we are now on that brink. Kaya, let's be sensitive. May ginagawa ang Diyos. So, sa paghahandang ito, we need to be sensitive. We need to understand. We need to see. We need to hear. Mamaya, babanggitin ko na ngayon. If you think life is normal, no. Kaya, humanda na po kayo sa ating mga aktibidades at baka tayo ay maligaw sapagkat ang Diyos ay may ginagawa. Sabi sa Joel 2:22, do not be afraid, you beasts of the field, for the open pastures are springing up. Joel 2:22, do not be afraid. Huwag daw tayo matakot, maging ang mga hayupan sa parang, the beasts of the field, for the open pastures are springing up. Huwag kang matakot sapagkat God is going to spring up an open pastures. Hindi matatakot ang mga hayop na wala silang makakain. Sa ganitong uri, actually sa aming Donwatch po, ay sa ating po Donwatch, forgive me. You are always welcome. May mga binubuksan ang Diyos na may isang bata, 12 to 13 years old, na nagsalita sa harap ng mundo, yung po yung sa United Nations, na kung saan ang mga tao na nire-represent nila ang kanilang mga bansa, for 5 minutes na patahimik po nitong batang to. Sapagkat kayo po ay naging, kahit magulang kayo, kayo po ay somebody's child. Katulad ko, na dahil sa inyong ginagawang ito, ano pa matitira? Ano pa mangyayari sa aming mga anak? Ano mangyayari sa aming mga magulang? Alam po ninyo, kung titignan mo yung batang yung parang disrespectful. But everybody was old. Nagulat sila. So, ito ang sinasabi dito, paki-flash mo na. Do not be afraid, you beasts of the field, for the open pastures are springing up. Huwag kayong maglumihanan, sapagkat hindi pa end of the world. Para bang wala na tayong solusyon. Right? At kumbaga, cheer up, people of God. Cheer up. May pag-asa sa salita ng Diyos. And the tree bears its fruits. Okay? The fig tree and the vine yield their strength. Tuloy na natin. Be glad then, you children of Zion, and rejoice in the Lord your God. For He has given you the former rain. Nagkaroon ng early na buhos ng ulan. Moderate pa lang yan. Maayos na ulan. At itong sa mga huling uulanan, pagsasamahin yan sa isang ulanan lang. Pero sabi niya, the fig tree and the vine,
ang higos na puno, maging ang vine. As we talk about that, God is going to restore. Joel talks about the prophetic army that God is going to raise up in these last days. At sabi niya si Joel 2, na ating binasa, the fig tree and the vine, God is going to restore together. So, in relation with the early and the late rain, we can recall. Tayo po ay nag-pray at nawa maunawaan natin at kung ano man yung mga revelation noong araw. Kaya patuloy po na ang Diyos ay gumagalaw upang yung mga naunawaan natin ay lalong pang bumukalkal. Alam po ba ninyo ngayon na sinasabi tungkol dito sa fig tree at yung sa vine? Ito pala, kung ating titingnan ngayon, ayon sa ating narinig sa mga propeta at mga apostol na nasa panahon natin ngayon na sinasabing tayo ay may mahalagang gampanin sa buong mundo, ito po ang sinasabi niya. Doon sa Pentecost na nakala sa Book of Acts, Pentecost happened on the group of Jews. Nagkaroon ng Pentecoste. Nagkaroon ng baptism, nagkaroon ng mga tongues. Subalit pagdating ng Acts chapter 10, ang kaligtasan naman ay dumating sa mga Hentil. So, yung Pentecost, doon sa Acts 2, at doon sa 10, maipukumpara natin na kung ano ang nangyari sa fig tree, ganun din ang mangyayari sa vine. Hawak lang po kayo. Kung ano ang nangyari sa Diyos at sa bansang Israel, ganun din ang mangyayari kay Jesus at sa kanyang mga vine. Puno ng ubas. What happens in Israel will also happen in the church. So, masdan natin kung ano nagaganap sa Israel. Sapagkat kung ano nangyayari sa Israel, it will also happen to the church. So God is saying, the fig tree and the vine, God will both restore. Matthew 24, 32 to 35 would say, learn from the parable of the fig tree. Tapos tinatanong nila, ano ibig sabihin nun? Alam nyo, kapag ang fig tree daw ay nag-start na mamumadkad, malapit na ang summer. Ano yan sa atin? Kaya tinatanong sabi ni Jesus, ano bang yan? Yung mga nakikita nyo yan, mga building na yan, darating ang time, walang maiiwang bato na nakapatong sa kapwa bato. Lahat ay babagsak. As if God is talking about the end of ages. If that is the end of the world, I don't think so. Pero ang sinasabi niya, walang bato. Ano pinag-usapan? Matatapos na ba? Magpupunaw lang. Kailan mangyayari ito? Alam niyo ang lesson? Tingnan ninyo ang pag-blossom ng fig tree. Watch. Kung ito ngayon na Israel, masdan ninyo ang Israel. Kailan mangyayari? Masdan ninyo. Sapagkat before that happens, ang sabi sa Matthew 24, 32 to 35, ay marami pang mga mangyayari before it blossoms. Bago mamupadkad ang Israel, magkakaroon ng mga, nabasa niyo yan, magkakaroon ng, sasabihin ni Andiyan si false Christ, Andiyan si Jesus, huwag kayong maniwala, Andiyan yung mga digmaan, mga taggutom, mga peste, mga earthquakes, mga pagkasamaan, lahat yan, pati abomination, na magtatayo sila ng kanilang sarili nilang templo, lahat yan. And they will destroy the temple. Everything will come to pass first, like what is happening today. So sabi nila, ano ang sign? Ano ang senyales ng iyong pagdating?
Again, I have said to you, Pilipinong simbahan, ikaw na tumatawag kay Jesus, maging sensitibo ka ngayon sa Israel. In 1948, Israel started to blossom. Namukadkad siya. And he or she became a nation. Balita pa nga natin nun si Carlos P. Romulo ang siyang lumagda sapagkat sa United Nations noon, tabla. Ayaw silang gawing bansa, sila po ay nabura. Kaya, dahil sila ay nasa puso ng Diyos, sa pamamagitan nila, ang lahat ay magaganap. So, yung pagmamahal niya sa bansa, pagmamahal niya sa tao, pagmamahal niya sa humanity, ay nakabase sa Israel. So, siya ay nagsimulang mamukadkad. At dahil namukadkad ito, siya ay naging bansa. So, yung victory ay namukadkad. Now, ano ngayon para sa vine? Siya ngayon, doon nagsimula na ang Diyos ngayon ay nagbuhos ng kanyang spirito upon the church. Naglabasan ang mga Billy Graham, naglabasan ang mga T.L. Osborne, naglabasan ang mga Oral Roberts, at marami pang mga iba, mga Morris Cirulo. Great evangelism with signs and wonders happen, and it is seen. Maraming naggalingan, maraming mga na-born again, maraming mga tumanggap kay Jesus. Then the move of God began to, ang sabi niya ay wane. W-A-N-E. Ang ibig sabihin ng wane, naging less visible. Hindi nagpatuloy, humina, bumagal. 1948, the fig tree blossomed. But it waned. It began to be less visible. 1967, nang ang Israel, ang bansa nila, they were keeping the Feast of Pentecost. Yan yung parang piyesta nila. Nagkaroon bigla ng 6-day war. A horrific war occurred. Israel faced the might of Egypt, ang kapangyarihan ng Egypt, Syria, at Jordan. They should have been totally annihilated. But God intervened. Alam niyo, noong pa man, nasa digmaan na ang Israel, maging sa mga Muslim countries, Arab nations, mga lahi ni Ishmael, mga anak din ni Abraham, subalit hindi anak ng pangako. Ang anak ni si Isaac na anak ni Abraham, ang anak sa pangako. It was a horrific war. Israel faced the might, the anger of Egypt. Hindi lang Egypt, Syria, hindi lang dalawa, pati Jordan. They should have been totally annihilated. But God intervened. And God started to pour to the vine. What happened to it? Dahil ang Diyos ay nag-intervene, may naganap na naman sa vine, sa church. And the charismatic move of the Jesus movement broke out. And there was great outpouring of the Holy Spirit. The fig tree and the vine, God restored together. And that move of God began to wane.
it became less visible